Ayan na pa ang CEO ng Lovely Cosmetics. Dumating na po siya finally po. Ito na pa si Miss Lovely Abella. Hi everyone! Sasamahan niyo kami sa kanyang transformation, beauty transformations. So nakikita niyo to from this Na-miss ko yun. to this. See? Ayan ha, dahil sa hindi mo naman ako makikita ng uncovered, dahil paglabas ko dito, fully covered na ako. Ayan, at least nakita mo na ako dito. So, I'm ready? And isuotan natin ang ating mga gears. Dahil mamaya bawal nang hawakan ang mask. Ayan, diba? Effect yung eyeliner. Eyeliner, ito kilay, tsaka highlighter. Let's go. Ayan. Ayun. Hello! Hi! So, ito na yung setup namin today. Ayan. So, naka-sterilize na yan. Ready to use na individual brushes. And then, ito na yung mga makeup kit. So, fully sterilized. Pati yung mga lashes naka-sterilized. We have individual disposable makeup. So, ayun na siya. Hi! So, naka-full cling wrap yung natin, yung glam core. And ito na yung pinaka-makeup kit natin. Fully sterilized and naka-sterilize na yung mga nandyan. And our tools, ayan, nandyan si Napon. Our hand sanitizer and cosmetic sanitizer. Then I also have Pine-Sol here. And then alcohol. Okay, ang daming paninda ni Miss Lovely Abella, ito yung nakikita niyo sa Bentley shop. Ayan, full blast sa mga paninda nila. Sobrang benta. Mga paninda namin na, Diyos ko po, na-stock up na yun. Ayan na pa ang CEO ng Lovely Cosmetics. Dumating na po siya finally po. Ito na pa si Miss Lovely Abella. Hi everyone! Sasamahan niyo kami sa kanyang transformation, beauty transformations. So nakikita niyo to from this. Na-miss ko yun. Diba every Sunday, Actually, every Sunday meron kami sa Instagram na from this to this. So, if you haven't seen her Instagram, ayan, makikita niyo dito. Ganyan po kami mag-makeup, naka-mask.
Dado, tingnan mo yung eyeshadow ko. Yung lipstick. Yung lip tint. Ganda-ganda sa sarili. GGFF. Kasi parang ang tagal na panahon eh, no? Super tagal. derived from your loved one. Yes, yan ang aking kapatid, si Maya. Sister. Ay, ito talaga to. Ito itong nanyo na to. Bye.
for the swatches. Gusto niyo ba? Oh, ito po siya, si Benj. Hi, Benj. Hi! Ayan, shooting kami ngayon. Oh, last na, swatches. Ano sa'yo? Kamusta? Tsaka babe? Kamusta pag... Kamusta, Lovely? Kamusta ka dyan, Lovely? Oh. Kaya naman.